Hello mga kamatinik! Kumusta na kayo? Welcome back dito sa YT channel natin na Matinik, where math lessons made easy. Ako nga pala si Coach M, ang inyong palakaibigang math tutor. Uy! Nandito ka na pala! Opo! Excited na po kasi akong magsagot ng word problems involving yung circumference at area ng circle. Magaling! Pero make sure na panood mo na yung part 1 nito. Yung link nun ay nilagay ko dito sa description box. Okay? Thank you! Yan, may 3 word problems tayong isosolve. Pinapagamit sa atin yung approximated value ng pi na 3.14. Okay? Problem number 1. What are the circumference and area of a circular carpet with a radius of 3.5 meters? Diyan ay tinatanong kung ano ang circumference at area ng carpet na pabilog ang hugis. Tapos binigay ang sukat ng radius na 3.5 meters ang haba. Okay? Ano ang formula natin para masolve sila? Tama, 2 pi r. Para naman sa area ay pi r square. Alam na natin yung value ni na pi at r. Substitute lang yung mga value nila dyan sa formula. Unahin natin si circumference. Sige, multiply na natin. Circumference is equal to 21.98 meters. Okay, gets ba yun? Sunod na natin si area. Area is equal to 38.465 square meters. Gets na din ba yan? Tuloy na tayo sa problem number 2. Problem number 2. The circumference of a circular part is 1,884 meters. What's its area? Dito naman ay given tayo ng circumference na may haba na 1,884 meters. At tinatanong kung ano ang area ng park. Okay? To solve for area, we have the formula A equals pi r square. Pero wala tayong given na radius. Saan kaya tayo pwedeng makahanap ng radius? Aha! Dun sa mismong given na circumference, di ba? Ganito ang gagawin natin to solve for radius from the circumference. Since equal ang c sa 2 pi r, pwede nating isulat ng ganito yan. Since radius lang dapat ang nasa left side, divide natin by 2 pi ang parehong side. Kaya magiging r is equal to c over 2 pi. Ipalit lang natin yung value ni c at pi dyan. Ang radius ay 300 meters. Yan, may radius na tayo. Pwede nang masolve ang area. Ang area natin ay 282,600 square meters. Okay? Proceed na tayo sa third and last word problem. Problem number 3. Find the area of the shaded portion of the two concentric circles
below. Kung titingnan natin maigi, yung figure ay para siyang donut, di ba? By the way, ang ibig sabihin pala ng word na concentric ay same center. Anong naiisip niyong paraan para ma-solve natin yung area ng shaded portion? Tama! Yung area ng smaller circle ay iaawas natin dun sa area ng bigger circle. Pwede na ba nating ma-solve ang dalawang area na yan? Yes! Kasi alam na natin yung radius. Tama? Unahin natin si smaller circle. Ano ang radius ng smaller circle? Ito ay 6 centimeters. Ang area ng smaller circle ay 113.04 square centimeters. Okay? Yung sa bigger circle naman. Ano ang radius niya? Tingnan maigi yung figure. At alalahanin natin na concentric yung dalawang circles. With that note, masasabi natin na 10 ang radius nito. Tama? Kaya ang area ng bigger circle ay 314 square centimeters. Okay? Yan, na-compute na natin ang area ng dalawang circles. Pwede na natin ngayong ma-solve yung area ng shaded portion. Ang final answer natin ay 200.96 square centimeters. Okay? Tapos na tayong magsagot. Ngayon naman, i-challenge ko kayo. Practice time! Yan. Meron kayong tatlong word problems. Yung pi ay 3.14 din. Okay? I-pause mo muna itong video. Tapos, kumuha ka na ng lapis at papel para makapagsagot ka na dyan. Kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama ang mga sagot mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha! Yan, ang galing-galing mo na. Alam mo na ngayon ang tungkol sa circumference at area ng circle. Impressive! Keep it up! That's it mga kamatinik. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Abangan ang susunod na video lesson natin na tungkol sa perimeter at area ng rectangle. Okay? Okay po, Coach M. Aabangan ko po yan. For sure! Meron kang natutunan mula sa video tutorial na ito. Kaya, paki-subscribe naman at pakipindot ng notification bell. At dapat, click all para ma-update ka kagad-agad sa mga bagong upload na video lessons. Paki-like at paki-share na din nito para may mga matuto pa mula dito. Okay? See you all on the next video. Paalam! God bless! To God be the glory!